Mainit na sinalubong ng mga taga Camarines Sur sa Kaugma Grounds ang pambato ng Team 1 CamSur sa darating na May 2025 elections. Mga plataporma inilatag. Narito ang ulat. Formal nang nagsimula ang kampanya para sa local candidates ngayong midterm election. Nagsagawa kahapon ng Grand Rally ang Team 1 CamSur na ginanap sa Kaugma Ground Capital Complex, Pili, Camarines Sur. Dinaluhan ito ng libu-libong mga taga-CamSur mula sa iba't ibang bayan upang ipakita ang kanilang suporta. Isa si Nathaniel at Johnny Del mula pa sa bayan ng Sipukot at Dil Gallego, Camarines Sur ang maagang pumunta upang ipakita ang kanilang suporta sa Team 1 CamSur. Aniya, inaasahan nila na madami pang proyekto na gagawin si Congressman El Rey Villapuerte, partikular sa kanilang bayan. I am very happy po na bumalik po si Congressman El Rey sa pagiging governor kasi as we all know po, siya po talaga yung pinaka-head ng changes sa Camarines Sur. Inaasahan ko po na mas maraming changes, mas maraming mga continuous project na maipatuloy yung mga project ni Governor Luigi Villapuerte. Mas mapaganda niya pa yung CamSur as well as matutukan yung youth sector para yung para maging mas malago yung ating probinsya. Una pa lang si El Rey Villapuerte ay isa sa pinakamagaling at mahusay na namuno sa ating probinsya sa Camarines Sur. At ngayon bumabalik siya bilang isang mamumuno bilang gobernador. Napakahusay. Palakpakan at sigawan ng isa-isang lumabas sa entablado ang mga pambato ng Team 1 CamSur. Samantala, nagpaabot naman ng mensahe ang mga taga-suporta ng Team 1 CamSur. God bless po and thank you po sa patuloy po na pagbibigay ng activities and also pag-provide ng mga programs na ang pagbibigyan lang or ang makakapag-consume po nito is also yung mga mamamayan ng CamSur. Good luck po sa Team 1 CamSur. Me as a youth sector po, me as a youth leader, yung leader of the Ligmanan, fully support po ako sa bilog na Team 1 CamSur. Sana po lahat po sila manalo at pagpatuloy din po nila ang kanyang magandang hadikain para sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Ipagpatuloy nila po ito. Team 1 CamSur, naway lahat po ng mga promises nyo ay matupad. At kami naman ay nasa likod nyo lang para po maging successful ang paparating na eleksyon. Mula sa pagkagobernador, ipagpapatuloy ni Governor Luigi Villapuerte ang serbisyo bilang kongresista ng ikalawang distrito. Inilatag nito ang kanyang plataporma at plano sa 2nd District ng Camarines Sur at itutuloy ang mga programa at proyektong nasimulan